Ayan. What's up guys? Welcome back to my channel. So guys, for today's vlog, kakain ulit kami sa hotpot. Mag-hotpot ulit tayo. So, samahan nyo kami guys. Okay? Ay mga katruepa. So what? So what? Hindi ko alam sa sabihin natin mga katropa. Wala tayo sa mood mag-vlog. Nandiyan si Hanimace TV. So today guys, mainit. kakain kami. Saka humid, sobrang init. Hindi kami kumain. So kakain kami. What? Ano? Ang gulo ah. So tignan nyo naman ang paligid namin. Walang tambay. Yan sa Dubai. Pero huwag ka ditong dadaan. Baka habulin ka ng patan. Gago! So see you kung saan kami mapupunta mamaya at kung saan kami kakain. Bye bye! So yan guys, nandito na tayo Sa Chuanfu. Chuanfu. Lalaman lang tayo. Nagkain lang tayo today. So ito yung mga ating kakainin guys. So guys, meron tayo dito siomai, sushi, saka dim sum. Tapos ito, hipon, pakuan, saka yung mainit na sabaw. Saka itong aming calamari, hipon, saka baka. So samahan nyo kami guys kumain. Kain tayo guys. Ang lasa. So ano tayo guys? Na tayong plato pala. Yeah, I'm back. Dahil sa may magaling yung natin. Para sa inyo to, mga katropa. Ako para sa akin lang. May queso. Loko. Parang tayo dito guys. Unlimited dito guys. Unlimited hanggang alas 2 tayo dito. Kompleto sila dito. Dami kami pagpipilian. Kaso, pinili lang namin yung gusto kong kainin. Kasi, pag may tira ka, may double charge ka nila.
Ginagawa mo. Ano lang to? So, yun nga guys, no? Medyo mahaba yung video na to. So, pinabilis namin ni Hanimace dito kasi umabot ng 1 oras yung clips na to eh. Wala pa yung ibang mga video part, yung mga ibang video clips dito. Kaya pinabilis namin. Saka may music kasi yung yung restaurant eh. Iwas tayo sa CPR guys. Saka medyo maingay din. May mga kumakain din kasi. Basta ako, kain lang ako ng kain. Yung iba nga tinitignan kami dito kasi binibideo namin eh. Malay mo mag-viral, di ba? So yan o, nakita nyo naman yung kain ni Hanimace, no? Siguro 1 kilong hipon, 1 kilong talangka, 1 kilong kimchi, inubos niyan. Ako kasi guys, kinain ko lang talaga dito yung mga gusto ko eh. Tapos wala pa ako sa mood kumain. Wala akong ganang kumain dito guys eh. Saka si Hanimace. Trip lang namin kumain ng marami pero wala kaming ganang kumain guys. Mas magandang magganito. Kain na lang kayo sa labas. Saka kayo mag-mukbang. Kain na lang. So yan, sama kayo sa amin, makisubo kayo guys, makikain na din kayo. Habang nanonood kayo, kumain na din kayo para hindi kayo matakam. Ako naubos ko lang dito yata 30 pirasong crabbles, 2 kilong hipon, 1 kilong calamari, saka 1 kilong baka. Hindi ko nga alam kung bakit ako kumain ng ganong karami. Ganun talaga kami guys kapag wala kaming ganang kumain. Sa lalo na si Hanimace, mas malakas kumain sa akin to eh. Sa totoo lang guys. Sa totoo lang mga katropa, si Hanimace, grabe yan. Pag kumain, ayan o, pasong-paso eh. Ayan o, sige. Kainin mo. Ayan o, tinatakam pa kayo sa crabbles. Tinabawasan nyo yung crabbles ko eh. Baka daw ma-high blood ako. Pero okay lang yan. Yan okay yan. Dito talaga ako napasok sa mga hipon eh. Inihaw kasi ni Hanimace eh. Sabi ko ilagay sa sabaw. Ayaw niyang ilagay sa sabaw. Ihaw na lang daw.
katropa, dito naman, kumuha ako siguro dito ng pangatlong batch ng hipon, baka, saka ng crab balls. Kaya, ayun. Kala ko nga hindi ko na mauubos kasi grabe talaga. Wala akong ganang kumain dito, guys. Grabe. Si Hanimace, wala rin ganang kumain. Pa kimchi lang yan. Yan, sabi ko, tulungan mo ko ba? Wala akong pambayad. Sabi niya, sige, tutulungan kita, hani ko. Yan, tignan nyo naman, sa akin nilagay lahat. Kanya, ubusin mo yan. Yan. Siguro ito 1 kilo na namang hipon yung inubos namin dito. Tapos yung crab balls pa. Dami pang crab balls, guys, dyan eh. Sabi ko, lagay mo na sa mangkok para lumamig, para mabilis maubos. Yan guys, sweet ni Hanimace, diba? Gusto na yata ako mawala sa mundo eh. Gusto na yata ako ma-high blood na naman eh. Pero okay lang yan. Hipon yan, guys eh. Ubus sa akin yan. Saka yung sauce ko dito, yung ginawa kong sauce dito, guys, yung peanut sauce, tapos chili oil, tapos chili paste. Yun, sinipon kami pareha sa anghang. Saka pampagana daw yung pampagana pag kumakain. Kaya yung ginawa kong sauce. Kaso si Hanimace ayaw niya yung peanut sauce. Nabubusog daw siya agad sa amoy. Masarap kasi siya para sa akin ha. So yan guys, malapit na kaming matapos dito guys. Malapit na tayong magano dito, panghimagas. Kukuha tayo ng ice cream dito guys. Yan patayo-tayo lang tayo dyan guys. Kasi yung yung griller nila, saka yung sa may hot pot, pinatay ko. Sobrang init na kasi. Kamayan na tayo guys. Yung iba nga hindi ko na binalatan eh. Diretso kain eh. Malambot naman kasi yung balat nila nung hipon. Kaya ayun guys, sarap talaga kumain dito guys. Sa mga gustong pumunta dito sa Chuanfu, sulit ang bayad nyo. 54 dirhams lang. Unlimited na. Makakain nyo yung mga gusto nyo kainin. So tara guys, kain na tayo ulit. Part na to guys, kumuha na tayo ng ice cream no. So nagpanghimagas na ako dito guys. Sobrang busog namin dito eh. Ito nakikihati pa si Hanimace. Ayaw niya daw ng ice cream eh. Nagpapasubo naman. Ang gulo niya din kausap eh. Nagre-reklamo pa siya. Di daw masarap yung ice cream. Wala daw lasa. Napaisip pa eh. Naisip niya, anong lasa kaya ito? Yan. Ano yan? Thai flavor. Subo lang. Diba? Set namin dito guys. Ang init ng ice cream dito guys. Tingnan nyo naman napapaano si Hanimace. Kaya pala tinawag talagang hot pot to eh. Ang init ng ice cream. Ako nga hinihipang ko pa bago ko masubo eh.
Gago! Kaya pala tinawag na hotpot dito. Pati ice cream mainit. Sarap. Ano ah? So yun guys, busog na busog. Busog na busog si Colette. Sulit naman yung Ulit lang malakas. 54 dirhams per head. So sulit naman siya kasi kumpleto. Meron silang chicken, beef, pork, seafoods. Yung mga gusto nyo guys. Marami kayong pagpipilian. So sulit na sulit yung ibabayad nyo. Yan. Saka yung ice cream nila sobrang init. Hindi, masarap yung ano, yung Shoutout sa Chuanfu Hot Pot! Chuanfu. Masarap yung ice cream. Ito lang yan sa may Aldiapa Road. Oo. Lapit lang. Yan. So guys, uwi na kami. Uwi na kami ni Colette. Kasi past 1 AM na dito sa Dubai. So guys, ayan. Last order na kami ni Kuya. So yan guys. Bigla kami siningin. Ayan. Makain pa kami.